morning mga Kapatilya. Weekend na naman. So alam mo na this, ride na naman tayo. So ngayon, papunta tayo ngayon ng Masinag kasi doon natin i-meet yung mga kasama ko. And yung ride natin ngayon is Gabriel's Sanctuary. So kung napanood mo yung first vlog ko, doon din yung daan nun. Light pack lang tayo ngayon kasi short ride lang naman tayo. Mga sa tingin ko papunta doon is hindi pa siya lalagpas ng 35 kilometers mula sa bahay namin. So ayun mga Kapatilya, samahan nyo ako sa gala ko ngayon, which is bikepacking sa Gabriel's Sanctuary. Silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time. So yun mga Kapatilya, ngayon nandito na kami sa Kogyo, sa mga usual bikepackers. Sir Erwin, Jumpay, Sir Jergo, Sir Melvin. Nagpaalam ka? Yes, sa ngayon. Sir Hugo sa Team Apol. So ngayon, meron pa kami dalawang kasama, si Sir Kenneth saka si Sir John. To a world we don't know, escape into the great unknown. Escape, let's escape. Let's escape. Let's escape. So ngayon regroup tayo dito sa arko ng Marikina Infanta. At yan yung mga kasama ko, Sir Melvin. So ngayon ang gagawin natin, kakaliwa tayo dito, gaya ng sabi ko, papuntang Mount Sinai. Pero tayo aabot sa mismong Mount Sinai. Sarap ng hangin, lamig. Kahit maaraw. Shoutout nga pala doon sa mga tropa natin sa dating doon. Arnold, Sir Jun, Kay, Ike. Ingat kayo palagi. And mag-bike na rin kayo. Pagkanan mo doon sa sementeryo, I mean pag dire-diretso ka, isang banayad na ahon ulit yung sasalubong sa'yo, pero may recovery naman siya, which is ayan. Sarap ng lusong! Pero sa tingin ko, meron kong naghihintay sa atin na matinding ahon. Sarap ng lusong! Sarap! Grabe! So pag pupunta ka ng Gabriel's Sanctuary, ito yung magiging landmark mo. Pag nakita mo na yan, kumaliwa ka na. Kasi pag dumiretso ka, dyan ka mapupunta. Tapos bawal ka magkamali. Kasi pag nagkamali ka, bawal na umulit.
Dito na tayo sa Gabriel's Sanctuary, mga Kapatilya. Parang ito rin yung tono ko na nasa Mount Mulawin ako. This time mga Kapatilya, pupunta muna kami na dun sa falls, and doon muna kami mag-grab ng lunch namin, and tamang enjoy lang, swimming kahit konti. 15 minutes lang daw na lakad from Gabriel's Sanctuary hanggang dun sa falls, but you are required na kumuha ng tour guide papunta dun sa falls, which is it will only cost you 400 pesos. Ilalagay ko sa description yung budget, kung magkano ba yung entrance fee, yung tent, and also yung tent fee o pitch ng tent kung magkano siya. Tara, samahan niyo ako sa falls. Nanis, nagbike ka na, may trekking ka pa. Saan ka pa? Sama na sa Chris kay Kapatilya. Ay, Kapatilya. Explorer ako, Kapatilya. Iba yun ah. Ibang vlogger yun ah. Ibang ano yun ah. Paki-edit niya. Ibang channel mo. Sabotahe, no? Lamig, no? Sila yun. So ganito na lang tayo, hindi tayo marunong lumangoy eh. Enjoying the beauty of nature. Babaw lang oh. A few moments later. So yun, nakabalik na kami ngayon sa campsite ng Gabriel's Sanctuary. Ang kagandahan dito, sakto yung dating natin. So yung pagpunta natin dito sa Gabriel's Sanctuary kasi magkakaroon pala dito ng Hey, by the way, my name is Jojo. acoustic session. So mas masarap yung socials natin habang nagiinom tayo or habang nagkakaroon tayo ng chill, eh meron tayong music. So yun guys, special guest. So yun mga Kapatilya, special guest natin ngayon sa ating bikepacking from Team Apol, Sir Hugo! Ang mag-like at mag-comment at share ay siswertehin. Mas lalong siswertehin pag nag-subscribe kayo kay Kapatilya Explorer. Yun, thank you sir. So yun, siyempre, nanalo na naman tayo sa isang mga pag-games. Pabibo tayo eh. So ito yung nakuha natin t-shirt from Negrong Gala.
Good morning, Kapatilya! So yun, good morning Kapatilya. So this time, ito na yung date namin dito sa Gabriel'S Sanctuary. So we had a great time last night kasi nagkaroon ng guest yung Agerin Travels and Services, which is yung event nila kahapon. At andito yung kaibigang Puno. So naging special yung pag-stay natin dito at yung socials natin. So later, mag-break up na kami. Panoorin nyo to. So yun mga Kapatilya, time check, it's already 8:53 ng umaga and magbe-break up na kami. So yung magiging side trip natin is AFT Trail papunta malapit sa Mount Sinai. And ayun, mga kasama pa rin, buo pa rin, Sir Jergo, Sir Melvin, Ma'am Pay. Ingat sa amin and kagandahan sa bikepacking, marami ka nami-meet na tao. Tapos marami ka rin nakikilala at siyempre nakakasundo. At malalaman mo dun yung mga istorya ng bawat tao. So na ngayon, nagdadrama na ako. So ititigil ko na to. So yun, mga Kapatilya, ngayon pabalik na tayo. Pauwi na tayo. So dapat ang plano namin mag-ano dapat kami AFT Trail, pero napag-usapan namin na mag-back trail na lang. Kaya eto, pauwi na tayo. So pauwi, kakainin tayo na ito ng mga mga ano ata 2 oras o 3, kasi lahat ng nilusong natin kahapon aahunin natin yun ngayon. So mahaba-haba to. Sarap ng trail, grabe. So bitin. Yan, lahat ng lulusungin natin mahaba-habang ahon to ngayon. Mahaba-habang lusong pa to. Pagkatapos yan ng siko na yan, meron pang isa. Tapos isang matinding ahon pa sa isa, doon papunta sa may sementeryo. Ang hirap, grabe. Pakiramdam ko dehydrated ako. Huli muna tayong tubig.
Meron ditong hirap na hirap uminom ng tubig. Ano sabi mo sa tindera? Pabili po ng ano, tubig malamig na malamig. Ito binigay. Yelo. Wala akong mainom. Malamig nga. Malamig nga. Wala naman tubig. Isa pa. Ha? A few moments later. Sa ano? Tuyot yung ano niya. Wala ko lang na sa langis. Yan. Si Ma'am Pei naputulan ng kadena. Naputulan. Wag naman sana. Grabe na. Ano masabi mo na ano, iwan na natin to. Hindi kasi Naputulan eh. sinagad ko yung gear. Parang ako, sinagad ko yung ano. Buti na lang talaga may ano tayo no, taga Team Apol. Diba talaga? Sir Hugo ng Team Apol. Shoutout nga pala sa mga tropa natin nasa Bambantarlac, Kern, Nikon, Jojo, sa Raymond, Jao. And sa mga tropa natin na gusto magkwato sa Bambantarlac, hanapin nyo lang si Sir Jojo Policarpio ng Ink ng Ink Tattoo. Peace out. So ngayon nandito na tayo sa arko ng Marikina River or Marikina Infanta. So dito na tapusin yung adventure natin this weekend. So kung nagustuhan mo yung travel ko ngayon, please like, comment, and subscribe to my channel, Kapatilya Explorer! Thank you! Peace out!